So hi again at welcome sa ating tutorial. This time, in this video, turuan ko naman kayo kung paano magsukat ng katawan. So, shoulder. So, meron talaga tayong parang matulis na buto sa ating shoulder. Kahit anong size ng body natin, may mafe-feel tayong matulis na buto dito sa shoulder. Ito yung dugtungan ng ating buto sa shoulder tsaka yung braso, no? So, itatouch natin, hanapin natin yung shoulder na yon or yung buto na yon. Yun yung magiging starting at saka ending points ng ating medida sa shoulder. So, hindi natin siya susukatin this way, mali yan. Susukatin natin siya ng naka-curve, dumadaan sa ating nape. Ayan. So, ito yung ating shoulder measurement. So, paano kung hindi ka sure kung ito nga ba talaga yung buto na yun or parang hindi ko siya mahanap? So, pwede mong gawin na imaginein kung na nakasuot ka ng t-shirt. No? Yeah. So, imagine mo nakasuot ka ng t-shirt. Tapos, saan yung shoulder, opening ng shoulder or ending ng shoulder na gusto mo? Lalo na kung magtatahi ka ng sleeveless na skirt or, not skirt, sleeveless na dress. So, saan mo gusto siyang i-end? Pero, hindi ko i-recommend na halimbawa kung gusto nyong i-end yung dress nyo ng dito, ito na yung susukatin yung shoulder. Hindi dapat. Dapat na dun sa mismong taas yan ng ating shoulder. Kasi, mamamali yung ating buong bodies kung susukatin natin siya dun sa desired shoulder natin. So, pwede mo naman siyang idagdag sa pattern mo kung gusto mo, mas mababa yung shoulder mo. Pero, dito, sinusukat natin yung tamang ending or starting at saka ending points ng ating shoulder. Okay, so tapos na tayo sa shoulder. Next natin ay yung back figure. So, yung back figure, ito yung line mula sa shoulder mo papunta sa area ng iyong waist. So, dapat na ito ay 90 degrees. Itong waist. So, halimbawa, ito yung waist mo. Dapat naka 90 degrees itong tayo, no, yung angle yan, na mabubuo nila. Ngayon, para sa mga beginners na hindi pa sure, hindi niyo alam kung saan nyo gustong ilagay yung waist nyo, may iba na gustong gawing mataas yung waist, yung iba gustong maging mababa yung waist. So, para maging sure, ang ginagawa ko, nagtatali ako dito sa waist ko, around my waist. Yan, para yung front figure ko at saka yung back figure ko will have the same waist. So, maganda, magtali kayo sa bewang ninyo, around sa bewang ninyo. Tapos, yun yung gawin yung reference line para sa pagsusukat ng back figure at saka ng front figure. Ayan, so nakaharap na yung ating model. Sukatin naman natin yung front features ng kanyang body. Mag-start tayo with front figure. So, ganun din kagaya ng sa back figure kanina, susukatin lang natin yung from the shoulder. Gamit tayo ng ibang kulay. Ito. So, from the shoulder, pababa, creating 90 degrees sa inyong reference. So, naalala nyo, nagtali tayo ng something sa ating around our waist para maging reference. So, again, dun yung ending point niya. So, kung nag-iisip kayo saan yung starting point ng ating front figure, dun siya sa taas ng ating shoulder. So, imagine niyo na lang yung pinaka-half ng shoulder nyo sa gitna. Dun yung start ng inyong front figure. Tapos, dapat dadaan itong line na to sa inyong bust, sa nipple mismo. So, dadaan tong line na to sa nipple. Kaya, doon nagkakaroon ng difference between back and front figure. Minsan, wala siyang difference, no? Hindi dahil sa wala tayong bust, hindi masama yun. Pero, minsan may ganun talagang mga katawan. Kung gusto ninyo na magkaroon kayo ng dart dito sa gilid, may kita nyo yan dun sa isang video ko na merong dart siya sa gilid. Kung gusto niyo nalagyan ng dart sa gilid para mas ma-enhance pa yung features ng inyong katawan sa damit nyo, pwede nyo, kung walang difference yung back and front figure nyo, pwede nyo lagyan or dagdagan ng at least half inch ang inyong front figure. So, let's say, ang inyong front and back figure ay 15. So, pwede ninyong gawing 15.5 ang inyong front figure para makapaglagay kayo ng dart dito. Okay, so next tayo. Next is bust point. So, yung bust point ay yung point ng nipple ninyo from your shoulder. So, dahil nandito na kayo sa front figure nyo, susukatin nyo na din yung from your shoulder going to your nipple. So, halimbawa, ito yung nipple ninyo. So, nandyan yung nipple ninyo. So, nandyan yung inyong bust point. So, we call it bust point para mas formal naman. Yan. So, ito yung inyong bust point. Hindi siya half ng front figure. Normally, hindi siya half kasi malawak yung ating shoulder. So, dadaan siya at dapat na diretso din siya
sa yung medida natin, diretsong pababa. So, next natin is yung V neckline. Kung bakit ko ginawang V, kasi ito yung simplest neckline na pwede natin gawin, lalo na ng mga beginners. So, very rare na magkamali ka kung meron kang or gagawa ka ng V neckline na dress. So, ito muna yung ituturo ko in this tutorial. So, kung paano ka magsusukat ng V neckline, imaginein mo kung saan mo gustong magtapos yung dress mo sa shoulder or mag-start. Ano ba? Magtapos, mag-start. So, anyway, let's say dito, sa shoulder na to. Again, dun sa taas ng shoulder, hindi dun sa side. So, gusto mo ng malalim na V-neck, gusto mo ng mababa na V-neck, kailangan imaginein mo na kung saan yung gitna ng katawan mo. So, from the shoulder hanggang dun sa gitna ng katawan mo, depending sa size or sa depth ng V-neckline mo, dun mo siya susukatin. So, yun yung ating V-neckline. Next natin susukatin is yung chest. So, makikita ninyo na yung sukat natin ay from upper part ng body pababa. So, sa chest, ganito din ulit. Normally, ang ginagawa ng iba, sinusukat nila yung ito, around dun sa loob ng kilikili. So, tataas nila yung kamay nila, yung dalawang arms, I mean. Tapos, isusukat nila around yung medida sa kanilang kilikili, sa ilalim mismo. Pero, I don't recommend that. So, kasi hindi natin naman sinasama yung kilikili sa tinatabas nating tela. Ang gagawin natin, imagine ninyo na nandito yung opening ng damit ninyo. Yan. So, dapat pantay siya. Yan. So, ito yung, halimbawa, shoulder nyo nandito, no? So, ibababa nyo lang yung shoulder ninyo. So, imagine ninyo na ito yung opening ng damit ninyo. So, yung chest, ito siya. From the first opening, going to the last, or the other opening ng ating arms. So, ito yung chest natin. At magsusuka tayo just above ng dede natin or ng bust. So, flat surface yung sinusukat natin dito. Yan. So, yan ang ating chest measurement. Next ay yung ating bust. Para masukat natin yung bust, of course, susukatin natin yung toughest part ng ating bust. So, imagine natin kanina, di ba, nagsabi tayo na yung bust point natin is until dun sa nipple. Ano ba yan? Sorry naman sa drawing ko. Ayoko kasing maging sensual yung drawing ko. Ayan. So, imagine natin na nandyan yung bust natin. Ang isusukat nating bust ay going through the nipples. At ito ay around the body. So, hanggang sa likod. So, para maintindihan natin, gagawin natin ganito. Yan. So, around the bust area, ito yung ating bust measurement. Next ay yung ating bust distance. So, ang ating bust distance ay yung distance between one nipple to the other. So, ito yung ating bust distance. One nipple to the other, bust distance. So, next is waist. Ito na yung minarkahan natin kanina, na yung kung saan natin inilagay yung mark natin na tali around our waist, yun yung ating susukatin. Although, may mga tao na malalim yung waist nila sa gilid, pero hindi yun yung gusto nilang waist na sundin. Gusto nila mas mababa ng kaunti kasi masyadong mataas yung waist nila. So, depende sa inyo. Basta ang dapat na susundin natin kung saan natin yung ending ng ating back at saka front figures. Dapat yun yung waist measurement na gagamitin natin. So, next is yung first hip. Actually, this is optional. First hip, yung iba sinusukat nila to. Inaalam nila kung saan yung parang pinaka-unang umbok ng hip nila. So, in this case, halimbawa ito. Yan. Teka lang. Yan. So, parang dito unang nag-enlarge yung hip nila. Minsan sinusukat nila yan. So, ito yung first hip. Pero, hindi ko laging sinusukat at hindi ko na kailangang ilagay sa bodies. Hindi ko masyadong ginagamit tong first hip na to. Unless, medyo special talaga yung medyo shape ng katawan ng customer. So, pwede nating isukat tong first hip. Next, of course, is yung ating hip. So, yung ating hip ay yung largest part ng ating lower body. So, sabi nga ng mama ko, dumadaan sa puwet, sa umbok ng puwet, yung ating medida. So, again, ito ay around the body. So, maggawa lang tayo ng review. Yung around the body na measurements is bust, waist, at hip. Yan yung around the body measurement. Pupulupot nyo sa katawan ninyo yung medida, pero
Yung iba, sa harap lang or sa likod lang sinusukat. Ayan, so tapos na tayo sa ating bodies. Pwede na nating magawa yung ating bodies pattern with all these details na kinuha natin. Syempre, yung iba, pwede na natin kunin along the way habang nagtatabas tayo ng damit. Pwedeng yung dress length, or yung dress width, yung opening ng ating dress, kung gaano kalaki, pwede na natin yun i-decide while we're cutting our fabric. Pero ito yung kailangan ninyo para mag-pattern out ng ating bodies. So, almost lahat sila ay pwede nating i-measure on our own. So, halimbawa, gagawa kayo ng damit ninyo, pwede nyo i-measure yung sarili nyong katawan. Maliban sa shoulder at saka sa back figure. So, ito lang yung mga parts ng ating katawan or ng body measurements na we should ask other person to do it for us. Kasi, crucial, syempre, hindi pwede tayo magkamali sa ating body's pattern at saka mahirap isukat sa likod. Tapos, isa pang note, kapag tayo nagsusukat ng ating katawan, hindi natin dapat dayain kasi damit natin to. So, huminga kayo kapag nagsusukat kayo ng katawan. Tapos, magkaroon kayo ng konting, what do you call this, allowance. Kasi kung maglalagay kayo ng allowance sa inyong pattern, hindi ko i-recommend yon. Malilito lang kayo. So, maglagay kayo ng allowance sa pagsusukat ninyo para kapag nag-pattern out kayo, hindi nyo na kailangan magdagdag bawas. So, sa pagsusukat, dun nyo nalalagyan ng allowance. So, halimbawa, sa waistline, huwag natin gagawing masyadong masikip o masyadong eksakto yung ating waistline. Kailangan na pasobrahan natin kahit half inch. Kung gusto niyo na talagang kapit sa katawan ninyo yung dress or yung damit na gagawin ninyo, maglagay pa rin kayo ng half inch na allowance kasi pwedeng magkamali kayo sa pagtatahi. At kung meron kayong allowance, mas madaling magbawas ng sa pagtatahi kaysa yung kulang kayo at hindi na kayo makapagdagdag ng tela. So, yun. Normally, yung sinusukat natin around the body, bust, waist, at saka hip, yun yung mga dadagdagan natin ng kaunti. Kahit mga half inch para komportable yung paggalaw ng katawan. And so, dumako naman tayo sa sleeves. Kung paano tayo magsusukat ng sleeves. So, kung halimbawa na nagsisave kayo ng pattern para sa inyong sarili for siguro gagamitin nyo rin sa future purposes, no? Kung halimbawang magtatahi kayo sa future, i-recommend ko na gumawa na kayo or mag-pattern out na kayo ng long sleeves. Kasi with that long sleeves, pwede nyo nang magawa kahit anong uri ng sleeves. So, kung paano gagawa ng long sleeves is ganito. Una, sukatin natin around ito, yung ating arm opening. So, ginawa ko siyang oval kasi it means around, no? Yung buong arm opening natin. Again, hindi natin siya susukatin ng eksakto dun sa arms natin or sa arm natin. Susukatin natin siya dun sa desired opening ng ating damit. So, syempre dahil mas maliit yung circumference ng ating arm talaga at dapat na mas malaki yung arm opening ng ating damit. So, ang susukat ninyo ay yung desired arm opening ng inyong magiging damit. Next naman ay yung sleeve length. So, ganito magsukat ng sleeve length. Yung model ko medyo nakadiretso yung kamay niya, pero gawin natin ay yan. So, gawin natin nakaganito yung kamay niya. Yan. So, dapat na konting naka-bend yung inyong elbow. Hindi, ano ba? Elbow ba yung binibend? Yung arms, no? So, konting naka-bend yung arm ninyo. Tapos, susukatin ninyo ganito. Yung sleeve length is from the shoulder. Sorry. So, from the shoulder, dun sa shoulder ninyo kanina, yung buto ng shoulder ninyo kanina, going to the elbow. Ano ba yan? Going to the elbow. Yan, sa back yan ng elbow. Tapos, going to the wrist. Okay, so dapat naka-slant siya ng ganyan. Kasi, yung ating damit, kapag diretso lang nating sinukat, kapag nag-bend tayo ng arms natin, iikli na yung ating sleeves, diba? So, ito yung gagawin natin. Naka-bend siya ng konti. Tapos, also, dumadaan siya dun sa umbok ng ating shoulder. So, yan yung ating sleeve length. Okay, burahin natin silang lahat. Yung next naman ay yung ating bicep hole or yung sleeve round. Actually, hindi ko alam tong term na to. Nag-google ko lang siya. So, yung sleeve round natin ay yung pinakamalaking part ng ating braso. So, normally, nandito siya sa bicep part. Yan. So, again, oval siya para ipakita na, ano ba yan? Sorry po. Yan.
oval siya para ipakita na isusukat natin siya around. Kaya na naman tayo. So, hindi natin siya isusukat or hindi natin siya ipapattern out ng eksakto. Maliban na lang kung yung dress na ginagawa ninyo ay very hapit sa katawan ninyo. So, isusukat natin siya, unless hindi yun ang gagawin ninyo, isusukat natin siya dun sa desired opening ng ating sleeves. So, ayan yung bicep or sleeve round ng ating sleeve. At dito, sa sleeve round, meron pa kayong isang isusukat. So again, kagaya ng ginawa natin kanina sa waist, pwede nyo itong lagyan ng band. Dapat na nakababa yung inyong arm kapag sinusukat nyo to. Tapos, from the shoulder again, yan, from the shoulder, ibahin natin ang kulay. Yan. So from the shoulder point, going through the shoulder, tapos hanggang dun sa band ninyo sa bicep, isusukat nyo din siya. So, pwede nyo din siyang isukat na, tawagin na sleeve round point. So, sleeve round point. So, normally, ito ay 5 inches. So, makikita nyo dun sa sleeve round point. So, makikita nyo dun sa video ko na tinawag ko siyang kilikili point kasi katapat siya ng kilikili natin. At dun nyo siya gagamitin para makita kung saan yung opening ng kilikili ninyo. So, yan yung sleeve round point. So, tapos na tayo sa sleeve round. I-next natin yung wrist. Yan, yung wrist ay yung desired circumference ng inyong wrist, of course. Or ng inyong damit, ng inyong sleeve. At, yeah, I guess that's it. So, again, depende sa inyong design kung maluwag ba o masikip yung gagawin ninyong pagsusukat. Pero kapag nagsukat kayo ng katawan ninyo, dapat na kung ano yung desired nyong design dun sa gagawin ninyong damit, yun na mismo yung isusukat ninyo. Kasi hindi ko i-recommend na mag-add kayo sa pattern ninyo kasi baka maguluhan kayo in the future. So again, yun na yung ating body measurements tutorial. And again, hindi ko kiniklaim na ito yung general way of measuring your body. Meron tayong iba-ibang paraan. Pero ito yung paraan na natutunan ko and it works out pretty well. So, ito din yung ituturo ko sa inyo at ito yung pinakasimple na nakita kong paraan so far. Okay, so salamat po sa panonood nyo at enjoy sewing! Bye!